isang magandang umaga pong muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay dagsa ang ating mga mamimili, no? So yan po ang mga kababayan natin na tumatangkilik na mga latagan po dito na kanila po mabibili at makakamura sa mga presyuhan ng latag sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explores. So tara, let's go! So nandito tayo kay Kuya na nagbebenta ng suka. Sa mga naghahanap ay nandito na po siya at nagbabalik po si Kuya. So good morning Kuya, shout out po. Ayan si Kuya, oh. So sa mga naghahanap ng mga suka ay nandito na po siya. Ayan, oh, nandito po sa Malabon Fish Market. So tanong ko lang po, magkano na po presyo ngayon yan? Nagbago po ba? 60 pesos pa rin po isang ganitong kalaki na ano to, tawag 1.5. 1.5 po na suka, no? So nandito po sila para magbenta sa ating mga kababayan at alam po natin na maraming mga naghahanap po nito. So ngayon nandito na po sila sa Malabon Fish Market. At gawa rin po kasi na marami po silang iniikutan na mga lugar dito sa buong Maynila para makapagbenta po ng kanilang produkto na mga suka na inyo pong mabibili. So shoutout po at magandang umaga po. Maraming salamat. Thank you po. Shoutout po na. Good morning. Salamat po. Alright, so pasadahan natin itong haba ng Malabon Fish Market sa lugar ng 39 Estrella Street. So, let's go, Boss Lando. Alright, so ito yung mga sitwasyon ngayon dito, no? Sa latagan po dito sa Malabon Fish Market. So, dito yung mga latagan po ng mga presyo. Magkano kilo? 450. 450 naman po dito ang kilo ng mga hipon, mga big size na pang tempura. Tatagpo ng limango. Lodi, thank you. Yan po yung mga limango. 800 na kilo. 800. 800 ang kilo ngayon ng alimango sa Malabon. Baka mo na to. Sa alimasag. Ayun, 100 na po ang kilo ng alimasag natin, no? Yan ang mga presyo ng mga seafoods na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you ha. Salamat. So dito, 480 ang kilo ng hipon. Malalaking mga hipon. 400 ayaw mo. Ganyan na ang mga presyo po na ating ina-update, no, sa kanilang mga latag dito sa bayan po ng Malabon. Ito pa rin po dito, no, may mga 350 na kilo ng hipon, mga pusit kalawang. So mga alimasag niya atin, dami. So panahon na ba ng alimasag, te? Dami, oh. Wala bang malalaki? Ayun ang... Kanina 500. Oo. Sa mga ganito, magkano? Magandang 150. Mga pang ano lang, no? Pang gata. Pero pwede pang ano, pang kamaron. Pinalagyan ng harina. Ang ganda ng mga limasag natin, no? Fresh na fresh po, no? Na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Kano ba? Ano? Alimango. 150. Okay na. Tama. So dito yung mga kilo po ng mga tilapia natin ay 80 pesos tilapia Batanga at mga pusito. At mga isdang batali po natin dyan ay nagkakahalaga po ng 150 ang mga per kilo. Golden Pompano magkano? 330. So yun po yung presyo ng mga Golden Pompano po sa Malabon. 330 po ang per kilo. Fresh na fresh, no? Na Golden Pompano. Tapos yung mga pusit natin dito na halaga ay 150 per kilo. Pusit kalawang. Magkano pusit mo, Lodi? 250 ang per kilo. Ganda ng pusit kalawang, oh. At mga isdang batalay, 150 per kilo. Lodi, thank you.
So dito meron din po mga hipon, no? 340 ang per kilo. Mami, bili ko na kaya 200 yan. Tapos pusit kalawang po natin ay 200 pesos ang kilo, no? So ganyan po yung mga latag dito at presyuhan na atin pong ina-update. Ay, pili ka Batangas yan. Push ka na po. Mamaya, wala na naman yan. Puriti kuya. Puriti lang, ilan? Malalaki yan. So shoutout sa'yo, Butoy. Good morning sa'yo. Yeah, my name is Brian Flores. Yan. Brian Pogi. So ito yung mga latag po dito ng mga hipon ni Brian Flores. Magkano dito? 480 dito. 480 rin ang mga presyo. So iba lang ang ano ng kulay nila, no? Sa kulay lang nagtatalo. Pero hipon pa rin siya. Isa negro. Para sa masarap, depende sa nagluluto. Oo. Sila Gary, ano nangyari? Kaya no, pares po 480 ang per kilohan ng mga hipon nila, no? Dito sa Malabon Fish Market. Pakalawa pa lang. Brian, thank you. Salamat. Happy New Year. Dito po magkano kilo? Parehas lang din po. Parehas 480. Isang grupo lang po ang nagbebenta po dito ng hipon. Salamat po, Nay. Thank you. Salamat. Happy New Year. So, dito tayo sa pwesto ng mga tilapyang Batangas. So, shout out sa inyong lahat dyan, sa mga nagbebenta ng mga tilapyang Batangas sa ating mga kababayan. Good morning sa inyo. At ito po yung presyohan nila. Ang presyo po ay 120. 130, no? Mga presyohan po ng tilapyang Batangas sa Malabon. So, shout out sa'yo, Agustin. Medyo busy. Shout out, good morning. So medyo mabagal lang ating pag-usad dahil gawa nga ng, sa dami ng mamimili, no? Maghihiwalay po kasi ang taon. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, December 31. Ang paghihiwalay po ng taon. At magsasalubong tayo sa 2026. Yan ang mga bangus natin, no? Shout out Annalyn Bernardo, good morning. Shout out sa iyo, Joanna Lynn. Tama, no? Shout out sa iyo, no? Good morning. Malalaking daya. Magkano rito? 140 ang per kilo. Sa mga bangus, 240 po ang kada kilo, no? So yun po yung mga price update natin sa kanilang latag sa Malabon Fish Market. Annalyn, salamat. Happy New Year. Good morning po. Magkano po presyo ng mga mangga? 150. Ayun po yung mga presyo po ng mga manggang hinog, no? So yung lugar na to ay December 31, di ba? Maghapon po silang mga nagtitinda dito sa Malabon Fish Market. Dahil nga gawa na maghihiwalay ang taon, ganyang kadagsa ang ating mga mamimili. Maghapon po sila dito mga nakapwesto at kahit sa hapon ay makakabili pa rin po kayo ng inyong mabibili mga ulam o panghanda ngayong magsasalubong ang 2026. So update pa tayo sa iba pang mga latag dito sa Malabon Fish Market. So simulan muna natin dito sa bandang dulo. So mga pusit, Boss Gerald, Happy New Year. So yan po yung 400 pesos na kilo ng mga latag dito na mga pusit, lumot. Yan po yung per kilo. At yung mga isdang batale po natin dito ay 150 ang per kilo. Shout out, good morning. Shout out sa mga kamag-anak nila dyan sa Canada. Happy New Year. Mga pa tayo dyan? Dito magkano? 250 na lang yan. 250 po sa mga kilo ng mga pusit kalawang natin dito, no? At tumpukan ng mga tilapyang Batangas. Dado, 1,000. Sir, kunin na yan, sir. Tatang yan. Salamat ha, thank you, Boss Gerald. Happy New Year. Happy New Year! Sir,
Yan po ang mga isdang gulyasan na malalaki na natagan po dito, no? So may mga isdang dulong. Yan po yung mga 50 pesos. 125. Tapos 450 po dito sa mga pusit. 1.8. Lumot ay 450. 4.8. Sa labo na ano yan. Hindi ang katulad ng ibang isda na meron silang parang Ayan po yung mga hipon natin dito, 550. Tumpukan. Gusto na may bagtat? Ah. Hindi po kita, giant squid yan. Mm. Giant ano pala to? So yan yung mga ano no, kilo 200 pesos. Tapos yung mga tumpak po dito ng salmon. Ayan, 100 pesos po yan. At yung mga salmon belly po natin dito ay 150 ang per kilo. Alright, tuloy-tuloy pa ang ating update sa kahabaan po nito, no? Hindi pa tayo natatapos kasi nga sa sobrang dami ng tao na mga namimili at naghahanap talaga. Kasi itong lugar na Malabon ay maghapon po sila mga nagbebenta po rito. Ngayong December 31, no? So hanggang ngayon hindi pa rin tayo tapos sa ating pagbablog dahil nga sa dami ng tao at siksikan. Shout out, good morning. Tuna pa nga, 260. 260 kilo ng mga bangus, oh. Ang mga per kilo. So ayan yung mga per kilo ng kanilang latag na mga bangus. At update pa tayo dito. So abante tayo, no? So ito yung mga presyo ng hipon, no? Big size. Magkano sa ganitong kalalaki? Ha? 600. So yun ang per kilo, 600. Pusit kalawang 220. Tapos 550. 350. At meron din po 480 na per kilo. Depot po, Happy New Year. So presyon po dito ng mga hipon ay may presyon din po 500 pesos. Yan, boss Lando, napakabisa. Wala ka kayong cream dory tsaka tilapia ang ano, buhay ah. Napakabisa ng ipon natin. Shout out. Happy New Year! Happy New Year! Wala tayong konti lang mga idol. So 300 pesos, ang mga tuna pa nga niya ay 280. natin, ubus na yung pampano natin. Ubus na? Ubus na yung tuna cubes natin. Ito, 280 mga tuna pa nga. Baka sa bagong taon dito. Next year. Next year. Dito kayo ha. Wala na to. Good morning po, shout out. January, mura na to. 200 na lang. Bababa na naman ang presyohan. $282 na pa nga. So, salamat. Boss Makmak, thank you. Happy New Year. At dito ay 350 naman po sa kilo ng mga hipon. At meron din po malalaki dito na hipon ay 480. No? So, conforme po sa mga sizes na inyong mabibili. At kung anong presyohan po ang kanilang mga ibinebenta. So, dito po yan, no? At dito ay 100 pesos kilo ng mga dilis. At yung mga sari-sari nating isda, oh. Di, ito yan o. Kanina na kay Alvin. Yan o.
So, hindi po magkakamukha mga presyo po ng mga hipon dito, no? Iba-iba po yung mga price nila at mga size ng laki. So, kagaya na lang po nito, big size. 530, oh. Ganyan kalalaking mga, ano. Uy, shout out sa iyo! Ang tagal mo, ah! Parang isang taon ka nawala. Nagtaguyan, boss. Hindi. Yung lancha niya. Lumubog. Yung lancha ko eh. Good morning. Grabe ang hipon ngayon. Bumabaha. 300 lang yan, boss. Dito, 300 pesos. Eh, dito, 450. 450. Iba-iba na yung mga presyo, no? Importe sa mga size. So, yan po yung mga hipon na latagan po dito na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Ano mo na doon? Gusto yan nandun eh. Ilan, bossing? Lagi daw. Lagi. Ulit mo lang 150. Ito po, 480 sa ating Lodi. Yan po yung presyo ng kanya mga hipon. Meron din po 320, no? At mga magagandang latag dito, no? Mga pusit lumot, fresh na pusit lumot. Te. So ayan po yung mga nakalatag dito mga isdang bikaw o pag malaki na mamali kung tawagin at mga talakitok, no? At mga pusit lumot na latagan dito. Lalagyan ko nga yan. Doble na lang. O, plastic ba? Wala. Okay na. Malaking talakitok. Ano ba? So ang daming tao. Oh. Shout out Todi, nakapamili ka dyan sa ano? Sabi ko, nakabili tayong talakitok na alaman lang. Bumili rin siya dito ng mga isdang talakitok, no? Sige, enjoy sa pamimili ha. Salamat. Eh, magkano ngayon yung talakitok? 200 lang ligaya. Ah, sige, 200 ang kilo. Mura pa sa gulyasa. Ayun. Eh, yung mga pusit lumot, 450 sari-sari. 450, fresh na fresh po mga pusit lumot. Maganda talaga. Eh, yung pikaw, 200 na lang. ayan, 200 po yung mga per kilo po dito na inyong mabibili, no? Ayan yung paninda ni ate rito. 200 pesos kilo na mga talakitok. Napakaganda at fresh na fresh po yan. Ayan, oh. Fresh na fresh po mga isdang talakitok, no? Ay, sorry. Ah, sige po, sige po. Mga pugita. Tapos ang tilapia po dito ay 100 pesos ang kilo. At yung mga bentahan din po dito ng mga pusit lumot na malalaki na mga pang-inihaw. Ito po yung price niya. Medyo mababa. Sa halagang 380 per kilo. Ayan po ay 480 kilo po ng hipon. So dito fresh na fresh po yung mga latagan ng mga isdang bakoko, 200 pesos ang per kilo. At 120 sa mga tilapiyang Batangas. Dito fresh na fresh po. 320. 220 naman po sa mga pusit kalawang. So tayo ay mga nakikisiksik dito sa ating mga kababayan na mga namimili, no? Talaga nga naman ang mga presyon, ayan po. So ito yung mga pusit po natin dito sa halagang 350 naman po ang kilo. At ang mga pusit lumot natin ay 400 pesos. Mga tugtukan po doon ay 100 pesos mga tilapiyang Batangas.
Happy New Year, Kuya Ricky. Magkano ngayon mga... Ulo, 160. 160 ang ulo ngayon. So yan po yung presyo ng mga ulo po dito ng Pink Salmon Head. Ayan. So ito yung mga paninda ni Kuya Ricky na pa-sold out na ang kanya mga bangus, no? Pandaing, 160. 160 pandaing. Yan po yung mga per kilo na ating po ina-update sa Malabon Fish Market. So Kuya Ricky, shout out, good morning, Happy New Year. Thank you. So shout out sa'yo, Lodi. Ayun, pahabol. Salamat. Thank you, thank you. 25. At dito naman po ang presyo ng hipon ay meron pong 500 pesos. Meron din pong 450. Ayan ang mga presyo ng hipon. So hindi magkaumayaw ang ating mga kababayan sa kanilang pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market ng kanilang mga gusto mabili at may ulam sa pagkainan. So 100 pesos. Tumpukan. Hoy, idol! Shout out, Lodi. Good morning. Oh, good morning, kadunot. Bahang-baha ng hipon sa Malabon. Boss Lawrence, good morning. Happy New Year. Magkano presyo ngayon? 500 pesos. Ganitong kalalaki po yung mga alimango. Yan po yung kukumpleto sa inyong mga ulam ngayong bagong taon. Samahan nyo na rin po ng hipon. Ayan, yung mga presyo po ng ating hipon sa Malabon. Boss Lawrence, salamat. At samahan nyo rin po ng talaba. Ayan ang talaba. Wala nang atagtag. So yan yung mga presyo ng talaba, no? Dito sa Malabon Fish Market. 150 po kilo, no, ng mga Mataas na nga, tahong. mataas. Mataas na mga presyo. Pagkalipas po nito, Saan kami nagbablog po? Boss Lando Explorer po. Plus Lando. Opo. So shout out po, good morning. Good morning po. Lando ha. Opo. Salamat po. Magagandang mga bisugo natin, no? Dulong at mga isdang torsilyo. Magkano ngayong kilo? 400 pesos sa tortilyo. Yan po yung presyo, ano? 340 na kilo. Dulong. 300 po ang kilo. So yan po yung mga price update natin dito sa latag ni ate, no? Sa pestuan ni Bito. Salamat po. Happy New Year. Yung mga lapo-lapo dito, no? So ito na po yung mga latagan po dito ng mga gulay, no? Pa-sold out din po yung mga latagan. Shout out! Good morning! Good morning! Shout out! Happy New Year! Happy New Year! Ay, babayaran na rin. Bigyan mo si Ariel. Ayan yung mga presyo, no? Pinya big po natin dito, no? 120. Ayan. Longgan ay 240 ang kilo. Get natin 170 kada balot. Orange po natin ay 100 pesos, 3 pieces. Ang ating mansanas ay isang piraso, 40 pesos. Iyan po yung ating mga in-update dito, no? Sa mga putasan. So pa-sold out ang ating mga putas ngayon dito. Dahil nga sa dami ng ating mga kababayan na dumayo at namili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito 180 po yung kilo ng mga ubas. So update natin yung mga presyo dito ng kanilang mga latag, no? So dito yung mga drumstick na bentahan po dito. Ayan po ay 170. Ang golden po ang pano po doon ay 350 per kilo. Pusit 250.
So shout out, Boy Tilapia, good morning sa inyo. Basta, Kami naman magkano, magkatabi. bakit? Pinalayas ako ng baluna. Ay, hindi. Nagubad siya eh. Ayan po ay 220. 220 ang kilo po ng ating mga bluefin tuna. 480 lang, malalaki. 480 naman po sa per kilo ng mga hipon. Murang-mura, wala ngayon 600 ah. Oh, murang-mura po yung mga hipon natin, no? Nakaraan taon. So, salamat sa inyo. Happy New Year, mga Lodi. Salamat. At yung tilapia Batangas ni Boy Tilapia rito ay 120 po ang mga per kilo. Kahapon nga, El, nakaubos ka, sabi ni tatay mo eh. Hindi mo pa raw dinamihan eh. Maaga ka raw nakaubos. Oo, kikita nga kita, gagalit ka eh. Hinihila yung banye, yung ano niya, cooler niya eh. So, salamat. Thank you, thank you. Happy New Year. Lando, Shoutout sa'yo. tatat nga pala, sold out na ako ngayon, Boss Lando. Oo nga, nakita ko ngayon. Timbang mo ngayon. Yung kilo ngayon ng hipon mo, oh. Itinta ko nga pala kanina, bangus, Oo. pampano, alimasag. Ubus na. Ubus na lahat, Boss Lando. Ngayon, ito ang mga latag mo ngayon. 500 pesos kilo ng mga hipon. Hindi ka na nakaabot, Boss Lando, late ka na. Kaya Pagmakan nga eh. kami kanina. Hindi ka na namin na mukha. Mm. Ano makaraan? Salamat sa'yo, Boy Putik. Salamat. Dito muna ako kila, ano, kay Maeng. Ipo, 500 na lang kilo, 500. So, mga bentahan din po ng mga prutas na inyo po mabibili dito sa Malabon Fish Market, no? So, ayan po ang ating mga kababayan na naghahanap ng mga murang presyo at mga nag-iikot dito para sa kanilang mga mabibiling mga uulamin ngayong araw po ng December 31, Miyerkules, at maghihiwalay na taon ngayong 2025 at papasok ang 2026, no? So shout out sa inyong lahat at isang magandang umaga. So ito yung mga latag ni Boss Meng ng kanya mga bangus. May 130 isang piraso at 120. Wala na yan, Boss Lando. Ayan na lang ang natira sa bangus ni Boy Bangus. Yan ang kanyang paninda ngayon, no? Pa-sold out ang kanyang mga bangus na latag dito sa Malabon Fish Market. Oo, shoutout din sa pamilya ko. Ayun, shout out. Ano handa? Good morning. Handa ito, bitukan tayo. Ang dami nga, oh. Pinaming Bulacan yan. Ayan, sa Bulacan ka pa uwi. Nako, traffic. Okay lang, makauwi. Alright, so shout out sa ating kaibigan dyan na laging taga-subaybay ng ating vlog po dito sa Malabon Fish Market. Si Fernando's Gym and Julie's Salon from Batasan Hills, Quezon City. Shout out sa inyong lahat dyan at Happy New Year po. At shout out kay Randy Conan na ating din taga-subaybay sa ating pag-vlog. Shout out din po. Nair TV Vlog, shout out. Good morning, Happy New Year. Mario Morris, Happy New Year din po sa inyo dyan sa Katip, Saudi Arabia. At sa mga timburautan dyan, shout out sa inyong lahat, Happy New Year. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Happy New Year everyone. God bless and bye-bye.